So ito po yung mga tools na ginagamit sa mga malalaking gulong ng mga truck, no? So ito po yung tie range na ginagamit at yung mga socket. Ayan. So yung mga socket po dito nagkakahalaga ng 100 pesos. Tapos itong tie range na to, ito naranasan kong gumamit nito sa mga malalaking mga tuwerka, no, na nakalagay sa mga gulong ng truck at napakabigat kapag talagang ginagamit mo. Boss, magkano tong tie range mo? 250. Yun, 250 po dito yung tie range. Salamat. Ano yan, bumbo? Magkano naman po presyo? 1,000. 1,500 ba to? Okay, music. Yan. Ayun. Ayan. Ganda ng tunog, no? 50. Ano sukat nito? Million mo siya. Naplado ka naman sa plano eh. Pang Mio? May hintung pa sa harapan nito. 250 na shock panghulihan ng pang Mio. Ito yung na-adjust ko. Mga naghahanap ng mga gamit na pampungkal sa mga panghalaman o sa gardening, no? Dito may mabibili kayo. Mga gunting na panggupit ng mga damo. Ayan. Ano naman sa ganyang presyo, boss? Ayan. Yung mga G-Shock mo. 2,500 po. Ayan, original G-Shock. Okay. Ito pa 1.5 oh. So may mapagpipilian kayo, no? Shout out! Oy, ano? Kamusta? Ayan ah. Trail din nakita. Oh, 3 months ako hindi pumunta dito. Yan na, nabotas. Oo. So, update natin yung mga ano mo. Ito po yung presyo ng kanyang ano, no, 45 liters na XNJ na plastic, hard plastic. Plastic ba talaga to? Hindi. Alloy. Ito yung sa baba, alloy. Ito po yung plastic, no, halagang 2,100 pesos. At yung alloy naman po ay 3,200 pesos. Duhan. XL lang po, XL. Yung mga speaker mo, ito pala yung presyo, no? Concert. Yan po yung ano niya, oh. Description niya. 3,500 pesos. Dito naman, boss, magkano? Lahatan na yun, okay? Lahatan ay 1,800, no? Limang piraso mga speaker. Tapos yung mga shade niya, ito, Oakley. Magkano yung Oakley mo? 3,000. 20. Napakamura ng sunglasses nila, oh. Pwede na kayong pumili kung anong gustong klase. Tapos ito naman, oh. Mga bargain na binibenta nila sa Burao. Oh, yan, 150, oh. Pang ano naman yan, body massage? Ayun, pang body massage ay 150. No? 1,2. Tag 1,000. Ito, 800. 800 pesos. Fossil. 1,000. 1,000. 1,000. 1,000. 5 bawat isa. Ayun, 1,500 po bawat isa, no? Itong dalawang to. Ito, hindi pare-parehas. Tag 7. Yan po yung pinakamakina po sa loob, no? Anong tatak niyan, Boss Eric? Tag-Viewer. Magkano ang presyo? Dating 12, ngayon 4,500 na lang. Ayun, dating 12K, ngayon 4,500 na lang po. Ayan po yung makina sa loob, oh. Napakaganda. Pinakabot po, bukas na. Ayan, nabuksan na ni Boss Eric. Ayan, Boss Eric, maraming salamat. Thank you, thank you. Pinabalik na nga. Ayan. Tanungin natin yung mga circular saw, no? Boss, magkano na yung circular mo? Ito. Ito po, tuto po. Tuto. Wala na stock. Ito po, 2,000. 2,000. So, mga impact range mo, magkano? 1,900 tapos. 1,900. Tapos to mga hammer drill. Ito po, 1,400 lang po. Ayun, 1,400, no? Yan po yung mga presyo. May mga, anong tawag dito? Katam? Electric katam. Ito. Yan po, 1,800 pesos. Yan po yung mga bentahan, no? Yung mga presyo ng kanyang mga bentahan dito ng mga power tools. Tapos meron din mga direct sa mga ano. Alright, so good morning po. Tayo po ay nandito sa Carmen Planas, Burao. So, ngayon lang po tayo nakabalik dito, no? So, mag-a-update tayo ng kanilang mga latagan.
Dito kasi sa Carmen Planas Burautan ay maraming mga latag at talagang mga bago. At napakarami rin tao na lagi pong dumadayo dito sa Carmen Planas Burautan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So ito po yung mga tools na ginagamit sa mga malalaking gulong ng mga truck, no? So ito po yung tie range na ginagamit at yung mga socket. Ayan. So yung mga socket po dito nagkakahalaga ng 100 pesos. Tapos itong tie range na to, ito naranasan kong gumamit nito sa mga malalaking mga tuwerka, no, nakalagay sa mga gulong ng truck at napakabigat kapag talagang ginagamit mo. Boss, magkano tong tie range mo? 250. Yun, 250 po dito yung tie range. So yan po yung kanyang mga latag dito. Tapos meron din mga solar, no? Sa solar light, magkano po ang presyo? Ayun, yun po yung mga presyo ng latag ni Kuya dito, no? Magaganda yung mga latag niya rito sa Carmen Planas Burautan. Kuya, maraming salamat. Shout out sa'yo, Boss Tisoy. Wala kang latag? Ito. Ayan po mga lumang pera. Ayan, oh, mga lumang pera. Tapos ano to? Salamat. Ano yan, combo? Magkano naman po presyo? 1,000. 1,500 ano? Okay, music. Yan. Ayun. Ayan. Ganda ng tunog, no? Para maindayo ka pag sumayaw ng TikTok. Ayan, oh. 1,000 pesos. Ayoko na. Ayaw niya na magana tambol. Yun po yung presyo niya, no? Hindi mo tambol kasi ito. Tata kong drama eh. Wala ka ng benta pag pinatok mo. Ganda, no? Wala ka mga paninda ngayon, Boss Tisoy, na sapatos. Eto, magkano naman po electric fan mo? 400. Ayun, 400 pesos po. Yan po yung rechargeable na electric fan. ₱1,000. Yan pong tinatambol po ni Boss Tisoy. Yan po yung mga lumang coins, no? Tapos may mga dollar. Ayan, no? Mga lumang pera ng ibang bansa. Alright, so ikutin natin itong Carmen Planas Burautan dahil dito ay marami kayong mabibili na mga murang presyo o mga latagan na mapagpipilian po dito. Mga antiko. Ito siya. Alam ko naman yan, siray pa. Hindi na yun. Magkano yung shock mo, boss? Tumama na lang sa 250? Ano sukat nito? Hindi yan mo siya. Naplado ka naman sa plano eh. Pang Mio? Pitan ko. May hinto ka sa harapan nito. 250 na shock panghulihan ng pang Mio. Ito yung na-adjust po. Madalis ako nakatayo eh. Wala may ginagawa ka noon. Lagi ako. At tumataya ako mo sa loto. Gininilan ka kita eh. Hira akong bumaba. Hindi ba? Walang kasalanan yung bumangga nun. Pero nakulong. Kanya yung gagawin pumasok sa loob. Oo. Kasi matadami pa. Matadami pa. Ayun. Oo. Ayun o. Kaya nagkaroon ng wala
isang lagi-lagi yung plastic. Dito lang ang spoon. Apat na piraso. Ricardo, pag dito. Oo, ito. Gusto mo pakatasin ng 2,000 sa akin. O, pero So grabe, ang daming mga latag dito sa Carmen Plana at Burautan, no? So dito kasi yung mga gusto nyong hanapin na hindi nyo po nakikita sa ibang gusto nyong puntahan na mabibilhan. Dito baka narito na po yung mga hinahanap ninyo mga items na mabibili. So yan po yung mga latagan ng kanilang mga sapatos, no? Mga second hand na po yan. So mura po nila mga binebenta yan dito sa Carmen Plana. Ito po yung lugar ng dulo, no? Tapos may mga damit din po na latag, ayan, no? So sa mga naghahanap ng mga gamit na pambungkal sa mga panghalaman o sa gardening, no, dito may mabibili kayo. Mga gunting na panggupit ng mga damo. Ayan. Tapos may mga katam na luma. So may mga bagong sapatos dito, oh. Tapos may mga belt bag. Ayan. So sa mga gustong naghahanap o kailangan ng mga boxer brief, dito ay meron kayong mapipili. Ayan. Boss, nakakaritong ka na ngayon, ah. Ay, inuupahan mo na ngayon? Oh. Dati sa lapag lang, ngayon okay naman yan kahit paano, kahit umulan eh. Oo. Mabilis mo siyang maitutulak kaagad, no? So baka mamaya may makikita na kayo napipili dito sa aking pag-vlog dito sa dulo ng Carmen Planas. Ayan po yung mga latag. Alright. Boss, thank you. Rolex. Yun po yung mga iba't ibang klase na relo na makita nyo po dito, no? original yung boss. Ay, G-Shock. Magkano naman sa ganyang presyo, boss? Magkano? Yung mga G-Shock mo. 215 ko. Ayan, original G-Shock. Okay. Ito pa, 1.5, oh. So, may mapagpipilian kayo, no? Alright, so dito po sa dulo ng Carmen Planas, nagwawangwang po yung mga mobile. At isa-isa na rin po mga nagliligpitan po yung mga latag ng kanilang mga paninda dito sa Carmen Planas, Burautan. So kanya-kanyang gilid po sila para hindi po sila mahagip o madampot ang kanilang mga ibinebenta po dito, no?
Sampo. Ano ba yan? Scramble? Naka. Weekend mo. Ang ganda ka ng mga kanya, pagsama-sama. Nasa makapagmamahal, patang mo at tomato sauce. Dito po ay 2020 o 2020 na mga lata, kahit anong klase po dyan ay 20 pesos po ninyong mabibili. Ayun no, 50 pesos na mga gamit pang motor. Pang motor no, 50 pesos. Boss Arnold, shout out. Oy, ano? Kamusta? Basta, Ayan ah. mga trail din nakita. Oh, 3 months ako hindi pumunta dito. Saan ka ba? Yan na, nabotas. Oo. So, update natin yung mga ano mo. Diyan lang lang. Ito po yung presyo ng kanyang ano no, 45 liters na XNJ na plastic, hard plastic. Plastic ba talaga to? Hindi. Alloy. Ito yung sa baba, alloy. Ito po yung plastic no, halagang 2,100 pesos. At yung alloy naman po ay 3,200 pesos. Duhan anak. Duhan. XL lang po, XL. Yung mga speaker mo, ito pala yung presyo, no? Concert. Yan po yung ano niya, oh. Description niya. 3,500 pesos. Dito naman, boss, magkano? Lahatan na yun, okay? Lahatan ay 1,800, no? 5 piraso mga speaker. Tapos yung mga shade niya, ito, Oakley. Magkano yung Oakley mo? 3,000. Parehas? Iba yun. Ito. Kasi yan lang. 1.5 class A. Ito po yung... Dito mo malaman na genuine dahil may mga serial number. Ayan. Serial number niya. 3,000. Serial number. Ayan yung made in USA, no? Oakley. Bilhin niyo isa. Yan, class A. Dahil walang serial number. Ito yung nalagyanan niya. Yan po, 3K ang presyo. Tapos yung mga Casio na relo. Luminous. Tapos yung mga power tools. Yan, power tools. Sa power tools mo magkano? Ito lahatan na yan. Lahat ng ito? makita mo, 2,000 na yan. Ito 2K. 2,000 lahatan na. At itong bag. Kasama na. Oo, tama yan. Ito, 1.8. 1.8. 2.8. Ito po yung sa panggilid, no? Impact ring na ginagamit sa panggilid ng motor para kung palilinis, no? O hammer drill. Hammer drill naman, pang sa ano naman to? Sa karpintero. Pader. Pader na ginagamit hammer drill. So yun po yung mga presyo, no? Ito helmet. For sale. Bike yan, bike. Yung motor mo. Wala pa ngayon. Daming tumatawag pero hindi ko gusto yung presyo nila. 50,000 eh. Oo nga, 50 pesos, 50,000, no? Kasama na ang box. Ayun, no? May free box na kapag binili niyo po yung motor. 50,000. No? TMX Honda. Supremo. Supremo. Dalawang gulong bago.
Boss, salamat. Thank you. Salamat. Ingat-ingat na. Marami pa naman dyan, oh. Grabe, ang daming latagan na nakikita po natin dito sa Burautan, no? Blender. Ayan, may mapipili kayo. May mga sunglasses din po. Ang sunglasses natin dito, 10 pesos. 10 piso lang to. 150 lang pang masas, 150 lang no? 10 pesos lang to. O yung 3.20. Napakamura ng sunglasses nila. Oh. Pwede na kayong pumili kung anong gustong klase. Tapos ito naman, oh. Mga bargain na binibenta nila sa Burautan. O yan, 150, oh. Pang ano naman yan, body massage? Ay, pang body massage ay 150. No? Dami nilang latag dito. Yan po, oh, mga tatak bench, no? Bargain, 3,100. Yan po, oh, mga tatak po ay bench, no? 3 for 100 pesos. Alright, talagang ating mga nakikita na taga dito ay napakarami. So ikot pa rin tayo sa ating mga nagbebenta dito ng kanilang mga items, no? So nakikita niyo po ng daming latag na mga bago dito. Ito po yung mga paninda ni Boss Danny. Ayan, no? Makakapili kayo ng mga rice cooker. Napakaraming latag ni Boss Danny dito sa Carmen Planas, Burautan, no? Yung pagkang yun. Yan po yung mga rice cooker ni Boss Danny. Boss, magkano ba? Kasi kung tumawad sa'yo ng 2.5, sakto. Ay, bablog niya tayo, bablog. O yan, ayan. Inaano niya kagad o 1-2. Layo pa agad. So hindi natin makausap yung vendor, no? Gawa ng meron siyang kausap na mga customer. Boss Eric, good morning. Sarap ng kinakain mo, ha? Lumpia. Ay, Ngayon ako bumalik dito eh. 3 months. 3 months. Ngayon ako bumalik. ito, i-vlog mo to. Update natin yung mga relo ni Boss Dodong. Ayan, ganda. Kahit second hand yan, no? Yan po yung mga original na nakikita po natin. At matibay. Sulit ka kapag ikaw ay nakapili dito ng iyong gustong relo. No? Tayo kay Boss Eric. Ito, nakita ang bago, no? Hindi, okay lang po. So, magaganda ang latag na mga relo ni Boss Eric. At kay Mang Boy Kaskas, no? Yan po yung mga tatag ng kanya mga relo. So kung magpapabawas kayo ng mga bracelet, no, doon sa kabila po ay nagbabawas po para magkasya sa inyong mga braso. Malino ka na ngayon ha.
Mana-mana na kay kuya. Wala po si Mang Boy na. Ito si Ito. Si Boss Eric. Pagmana. Tagapagmana ni Mang Boy. Boss Dada, magkano naman tong ano na to? Ayan, 1-2 yan. Ayun, 1,200 no? 1,200 pesos. Anong kamay? Makakapili kayo dito. 1-2. 1,200. Tag-1,000. Tag 1,000. Ito, 800. 800 pesos. Fossil. 1,000. 1,000. 1,000. 1,000. 5 bawat isa. Ayun, 1,500 po bawat isa, no? Itong dalawang to. Ito, hindi pare-parehas. Tag-700. Ayan, tag 700. Ito, 500. Ayun, sa mga relo ng babae. Ito, tagpa 500. Kasali to. Ito, 700. Yan, 700. Ito, 700. Ito, tagpa 500. Ayun, yun po yung mga presyo ng mga relo ni Boss Dodong dito sa Carmen Planas, Burautan. Boy, kas-kas, dudong buhol. Ayun, si Boss Dodong Bohol. Malapit siya, babae, madaling araw. Maganda yun ah. Yan, balik ako maganda rin. Okay, kasi kahit talaga yan. 2.8. Boss Eric, update ko lang ha. Sige, boss. Magkano yung presyo nito? 2.8 na lang. 2,800 pesos. Itong Invicta, Invicta 4.5 pa rin. 4,500. Wala na yung relo ng babaero. So, itong kahaba ng latag na to, ang presyo niya, Boss Eric, magkano? Lifetime warranty ni Boy Kas. Yan, no, makakapili po kayo dito sa mga relo ni Boss Eric, no? Pwede ka ma-check ulit. Alam kung sinukat ko no. Kumalit. Kukunin ko yan sa Around kanya the machine. mamaya. Magkano naman presyo niya, Boss Eric? 10 dati doon na. 12K? 12K? Ngayon 4.5 na lang. Hindi po yan nag-carry. Ayan, ang pinipihit ni Boss Eric. Binigyan na namin 2.8. Napakita yung loob ng makina. Hindi mo na boss, hindi nag- Matigas, Boss Eric. Pag nag-pay, pwede mo lang. Pero price. Ha? Price. Kunin lang ko nga, titignan ko. Pwede yung merit man na ano. 2.6. May Ito po, pambabae kayong numero lang nalabas? yan po yung pinakamakina po sa loob. No? Anong tatak niyan, Boss Eric? Kung babae mo pa. Yung number ang nalabas? Tag-Uwer. Magkano ang presyo? Dating 12, ngayon 4.5 na lang. Ayun, dating 12K, ngayon 4,500 na lang po. Ayan po yung makina sa loob. Oh. Napakaganda. No? Pinabot po, bukas na. Ayan, nabuksan na ni Boss Eric. Ayan, Boss Eric, maraming salamat. Thank you, thank you. Pinabot na nga. Ayan. 12K, ngayon 4,500 na lang po ang presyo. Sa mga ganito mo, Boss Eric, magkano? 3.5. 3,500. Itong hilera na to, itong apat. Itong apat, 6.5. Ito, Kunin mo na po. 6.5. 6,500. Parang pagaling Ayan, na lang ako tatlo. Ito, mga 1, 2, 1, 8, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, pambili ng vitamin. 1, 2, 1. Ayun, yun po yung mga presyo ng unang hilera, no? 2,000 isang araw nito ha. Tandaan mo, 2,000 ha. Hindi na po. Pwede na ba? Hindi pa pulis yan. Bago na po yung... Kano yung ganito mo, boss? Ito, Boss Eric, magkano daw ito? 2.8 po. Yan, 2,800 pesos. Maganda na yan, boss, kasi sa dilaw. Mga Rolex mo, wala, no? Alex, nakatago. Maganda yan eh. Request mo eh. Your request is your request is my command. Ayun, yun ang maganda kay Boss Eric. I-request natin yung kanyang mga Rolex. Ayan, ipapakita niya ulit sa atin. Yung mga magaganda niyang relo na Rolex. Richard Neal. Ayun, Video pa pa. Richard Mille. Agaw pagaling. Richard Neal. Ayun, 12. 12. Rolex. 12. 12.
12K. 12 rin. 12. 12. Yun, 12K yung mga presyo ng kanya mga Rolex, no? Nung Webes, nakita kita doon na. Yan, 12K. Ay, wala. Orange O, ilang araw ka pala wala. Ito yung nakita natin nung ano. Ito, Boss Eric, magkano to? 10. Na 10. Maganda yung pinakita mo sa akin nung nakaraan, Boss Eric, na inipita mo ng pera na binalikan. May down payment na 1.5, no? Ayan, no? 12K pa rin. Yun, 12K pa rin yung mga latag ng mga relo ng Rolex ni Boss Eric. Ayan. Mas mapo, wala na. Boss Eric, maraming salamat, ha. Thank you. Alright, ikot pa rin po tayo. Dito naman tayo sa mga power tools na pupuntahan natin na nagbebenta po siya dito sa may dulo ng Piltras Bank. So may mga latag pa rin po dito tayo na nakikita ng mga lumang pera. Tapos mga antigo na latag sa Carmen Planas, Burautan. So may mga laruan din po, no? Mga lumang pera. So ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update na mga kaganapan dito sa Carmen Planas, Burautan. Dito may mga gulay din po kayo mabibili na murang halaga kasi ito po yung lugar ng Divisoria. So power tools tayo dito sa ating kaibigan sa may Piltras Bank. So magtatanong tayo at aalamin natin ang kanya mga update na mga presyo ng mga power tools dito sa Carmen Planas, Burautan. So yan po yung mga power tools. May mga impact ring, hammer drill. Ayan, mga latag dito, no? Ayan, yung mga latag nila dito sa Carmen Planas, Burautan. So dito marami kayo mapipili kung ano man yung mga gusto ninyong bilhin. Dahil dito po ay murang-mura po ninyong mabibili ang kanya mga items na mga power tools, no? Ito araw-araw lagi to nandito sa may tapat ng Piltras Bank, no? So nung nakaraang pumunta tayo dito ay napakarami pong mga bentahan nila. So tanungin natin yung mga circular saw, no? Boss, magkano na nga yung circular mo? Ito. Ito po, tuto po. Tuto. Stock. Wala na stock. Ito po, 2,000. 2,000. So mga impact range mo magkano? 1,900 tapos. 1,900. Tapos to mga hammer drill. Ito po, 1,400 lang po. Ayo, 1,400, no? Yan po yung mga presyo. May mga, ano tawag dito? Katam? Electric katam. Ito. Yan po, 1,800. 1,800 pesos. Yan po yung mga bentahan, no? Yung mga presyo ng kanyang mga bentahan dito ng mga power tools. Tapos meron din mga direct sa mga ano, no? Sa kuryente. Ito, oh. Yung grinder. Yan. Grinder po, 1,600. Ayun, yung presyo. 1,900 lang sir, B1. Yung mga impact rings na nakita po natin, yan po mga nakasabit na yan. Yan po yung mga ginagamit sa panggilid ng motor. So sa mga karpentero naman po yung mga hammer drill, no? Ito mga pa-chipping gun, no? Magkano ang price nito? Shipping gun, 1,000. Ayun, yung presyo. Rotary, ano yan? 3,000. 3,000. 2-in-1, D1, 1,800. 1,800. Yan, ano yan, 2,500. 2,500. Ito yung pang ano, no? Shipping, no? Pang shipping, pang bukas. Yun. So boss, maraming salamat ha sa paunlak ng iyong mga paninda dito ng mga power tools sa Carmen Planas, Burautan. Thank you.